Hi everyone, this is your Mommy Trish, diverting my inner self into a techie mom. Welcome sa inyo lahat sa aking channel, Mom's Me Time. Halina't samahan nyo akong mag-unbox, mag-unwrap ng Sandisk Ultra Dual Drive USB Type-C. Magagamit nyo ito for computers, tablets, smartphones, Android phones, for PC or computers or Mac OS. Okay? Android. Para maka-free up kayo ng space from your smartphones, or kung gusto nyo kumuha ng files from your computers also, or vice versa. So, ito na siya. Tada! Bali, nabili ko siya sa Shopee. Shopee. So, nabili ko siya sa Shopee. Around $24. So, tara na. I-unbox natin or i-unwrap natin ang Sandisk Ultra Dual Drive USB Type-C. Come on, up close. So, ito na ang ating USB, Sandisk USB. So, buksan na natin. Tada! So, ito na siya. Type-C, Dual Drive. Yan. So, buksan na natin. Tara na, tara na. So, ganito siya. Yan, ganyan siya kaliit. So, 128 GB na siya. Ay. Very handy siya. Ganyan na siya sa kamay. So, malaking ano na siya. Space. Huh? So, ito na siya. So, ito, pwede mo siya pwede mo siyang ilipat. Pwede mo siyang ilipat sa kabila. Yan. Type-C. Ngayon, i-test natin kung paano siya. Kung working siya. So, ngayon, i-test natin kung working siya. So, ilagay natin. Ito, nagamit ko na pala ito para kopyahin yung pictures na pinakopya ko yung pictures ng aking anak sa school nila. So, tignan natin kung ano ang laman. Sorry. Yan. Yan. Mobile disk detected. This PC. So, ito ang USB drive D. So, scan muna natin. Mas maigi talaga pag may USB drive kang gagamitin. Scan mo muna for virus bago mo siya i-open. Scan for... Okay. I-scan na siya. View details. Nag-i-scan na siya for virus. Kung meron siyang virus o wala. Since nagpa-copy ako ng picture sa school ni panganay. So, ite-test natin kung mag-copy siya from computer to phone at phone to computer. So, ito, sobrang useful siya kasi pwede siya sa Type-C na phone, na Android phone, kung gusto mo mag-backup ng files.
at kapag gusto mo mag-copy from computer to computer also. So, dual purpose na siya. Tapos, same price pa halos kung bibili ka ng USB lang na Sandisk. Oh, beautiful. So, okay. GB. So, sobrang dami pala ng picture. So, ayan na siya. So, itong Sandisk na to ay may kasama pang quick start guide sa USB niya. Wow, ah. May kasama pa siyang manual sa kanyang USB. So, pwede kang gamit ng Sandisk Memory Zone app. Hanapin natin mamaya yan. Mag-install tayo. So, ito ang, wow, ano to? May video. May kasama siyang video. Wow, graduation ng aking anak. Wow! Kinakopy siya ng kanyang school. Search out natin. Yan. So, ito na ang mga pictures. Lang ang kanyang rendering ng files. Uy, ang dami. So, ito muna. Sige, cut ko muna ito. Cut. So, mag-check ako ng documents. So, magpa ako dito ng Elijah project. Bali, pagdating sa USB, ang number 1 trusted ko talaga ay Sandisk. So, medyo ano siya. So, itong Maxwell USB Drive na nabili ko, 32 GB. Wala na siya, sira na siya. Hindi ko siya pa masyadong nagamit ito. Sira na siya ngayon. So, sa tingin ko, si Sandisk, sobrang tibay niya. Kasi meron din akong ibang Sandisk na USB, micro SD. Okay naman siya. Kaso, sobrang ingat pala ang daming fake Sandisk na naglipa na sa Shopee, Lazada, sa ibang mga shops. So, mag-check kayo kung kailangan nyo i-check kung original yung i-copy. Yan. So, mabilis ang copy niya. Makikita nyo, mabilis. So, yung maraming files naman ang i-try natin. Oops. Let's be try. So, itong madaming files. Cut natin. At i-copy sa documents. So, ayan. So, ayan ang pag-copy. 2,180 items from USB drive to folder. So, mukhang okay naman. Mabilis-bilis naman ang pag-copy kahit sobrang daming files. So, ito na siya. Check natin. So, wala naman na corrupt. Wala naman na corrupt. Ang USB. So, wala na yung files dito. So, i-test natin kung malipat natin naman ang files from PC to so, maghanap tayo. Gusto ko to. Itong pictures ito. Ano yan? The encounter. So, i-copy natin. Ilipat natin. Copy. So, ito. Hanap tayo. Jingo. Lipat din natin. Aking mga idol sa K-drama. So, ito na ang file. So, test na natin kung paano siya ilipat sa cellphone. So, ito na. Try natin mag-install ng application. So, sa Play Store ng Google, hanapin natin ang Sandisk Memory Zone.
Memory zone. So, ito na siya. Install ko na siya. Install ko siya sa aking Android phone. Tara na at ating i-test. So, nag-i-install na siya. So, i-open na natin. So, yan. I-accept natin ang ating i-accept na ako. Accept. Analytics opt-in. Helping protect your privacy is a priority for us. At Western Digital. So, Western Digital pala ang Sandisk. We firmly believe that your content is yours and we will not share our personal content such as photos, videos, and files without your permission. So, kasi since application to, possible kasi ma-hack or something. So, hindi nila copy ang kanyang files. What data do we collect? Usage data. Tingnan natin kung pwede natin i-disable ito. So, meron kang option kung gusto mong i-share ang analytics ng iyong application o hindi. So, para sure, do not share na lang. Do not share. Do not share. Ayan, hindi ko share. Free up your phone memory by moving files from micro SD card or Sandisk Drive. So, yan. Next. Backup files. Automatically back up your photos, videos, music, and phone contacts to micro SD card or Sandisk Drive. Hindi na siya masyadong hassle. Mayroon din siyang cloud connection. Connect your Google Drive, Dropbox, or Microsoft OneDrive accounts to view all your cloud files in one place. Okay. Memory zone needs permission to access your photos. This will allow you to free up space, organize, and consume your content from different storages in one place. So, allow. Access natin. Allow. So, ito so pinapakita din niya ang iyong phone storage. So, merong 53% ang aking titirang space sa aking phone. Add storage or cloud. So, kung may storage ka na cloud, pwede mo rin pala siyang i-connect dito sa memory zone ng Sandisk. Ang galing kung mayroon kang ibang cloud na storage. Clean up WhatsApp media. So, okay. Pwede mo rin siyang i-connect ang iyong WhatsApp media. Backup now. Backup now. Back up your phone to make sure that your data stays safe. Get started. So, pwede mo siyang automatic backup. Tignan natin ha. Uy, may scheduling pa. Panalo. So, kung may cloud ka din, pwede mo siyang schedule kung kailan mo i-backup ang files mo from phone to cloud. Okay Hindi lang pala USB. Pwede mo siyang gamitin. Itong app na to, pwede mo din siyang gamitin kung meron kang cloud storage or Dropbox, ganyan. Pwede mo siyang schedule. Okay, no? Pwede mo siyang install kahit wala kang USB. Okay, select backup location. Get Sandisk devices, add, pwede kang maggamit ng USB or cloud account. Basta, yan, cloud account. Yan. Ayan, so, itry natin ngayon ang manual backup. Manual backup. So, yan. So, itry natin ang photos. Marami bang photos? Yung videos, ang dami din. Sa damihan natin ng backup natin, ha? Videos, wow, 63.26 GB. Photos, 4.94 GB. Documents, sige, ko na rin yung documents. Sige, lahat na. Para masaya Para masaya, i-select all natin. So, ayan. So, itry muna natin yung sa application. Ayan. So, kaya hindi siya nabasa USB.
kailangan may permission required. Allow access to Sandisk USB Drive. Allow storage locations. Pwede ka mag-copy or move from this location, phone or Sandisk. So try natin by Sandisk. Yan, nakita mo, diba? So ito, try natin i-copy to. Copy to phone. So see, pwede ka mag-copy from USB to phone din. Yan, try natin ha. Phone. So ilalagay ko siya sa pictures. Ilalagay ko siya sa screenshots ko na siya lalagay. Copy items here. See. Copy items here. Copied. So ano siya na? Copying files. Copied. Okay? Done. So mag-prompt siya as done. So andito siya sa aking phone. See, mga screenshot ko. Okay, nandito na siya sa phone ko. Check natin later. Check natin ngayon. Sa gallery. Yan. So nakita nyo, nakapaglipat ako ng files. Ito yung galing sa aking computer. Okay, galing siya sa aking computer. Copy ko siya from USB to phone. So try naman natin maglipat ng files from, okay, copy natin yung files. Stored location sa phone. So pwede akong maglipat na. So ito yung naman ng aking phone. So ito, pictures. I-try kong movies. Walang videos. ECIM pictures. Copy, move to, kaya natin i-move to Sandisk Drive. So mag-copy tayo Sandisk Drive. Move items here. Saan natin ilalagay? Sa DCIM. So ilagay na sa folder na create ni Sandisk. Okay. Move items here. So nagmo-move siya. See? So yan, na-move na siya. Wow, mabilis lang ito. Na ayan, isa-isa niyang i-move ang iyong files. Makikita mo ang progress. See? Makikita mo ang progress. So ito na guys, tapos na siya mag-copy ng files from phone to USB Sandisk Drive. So ito na natin. At punta tayo sa settings at storage at i-unmount natin ang Sandisk USB Drive. So i-click natin ang unmount. So okay na siyang tanggalin sa iyong phone. So, tanggalin na natin ang USB drive sa ating phone. At tayo na natin i-copy ang files from USB drive to computer. So guys, try na natin i-check ang ating na-copy na files sa ating phone. So ito na siya, DCIM, then camera, then makikita natin ang pictures, kasama na rin ang videos na sinelect natin. So, dito nagtatapos ang ating video. So, thanks again guys for watching. Don't forget to subscribe. Bye! Bye guys!